Isasaayos naman po ang daluyan ng tubig sa ilang mababang lugar sa Dagupan City na binabaha pa din tuwing tag-ulan. Nilibot po ng tanggapan po ang Bacayao Norte, Bayanihan Village sa Barangay Karanglaan, Zamora Extension, Nava Street, Tapuaca at Barangay Pantal para sa konstruksyon ng Phase 1 at Phase 2 ng nasabing proyekto. Nakatakdang makipag-usap at sa tanggapan ang tanggapan sa mga homeowners at tri-bike drivers hinggil sa elevation at pagsasaayos ng drainage sa Bayanihan Village, Karanglaan upang iakma sa proyekto ng national government na road elevation ng 1 metro sa nasabing lugar. Target din na masimula ng konstruksyon ng daan sa May Maharlika Sitio Looban sa parehong barangay. Bukod sa mga kalsada, nagpapatuloy din ang konstruksyon ng gusali sa pasilidad ng mga paaralan. Kaugnay nito, desidido naman ang pamahalang panlungsod na tugunan ang pangangailangan ng infrastruktura ng mga komunidad gamit ang buwis ng mga Dagupenyo. IFM News. IFM News. IFM News.